Welcome sa Pinoy Recap. Sa pambungad na eksena, ang isang batang lalaki ay nagising sa isang morgue sa ospital, kulang ang anumang paggunita kung paano siya. Dumating doon, nalilito at determinado na makatakas, lumabas siya sa silid ng morgue, nakagugulat sa isang nurse. Nagumanti sa isang hiyawan. Kasunod nito, dinala siya sa isang silid ng morgue kung saan nakita niya ang isang babaeng nagnangalang Rudy, na lumilitaw. Nababahala para sa kanya, tinagtagal, nawala ng malay ang bata at sa paggising, muli niyang sinubukan na tumakas. Gayunpaman, sa oras na ito siya ay hinarap ng maraming mga tao na may kitukot-takot na pagtingin sa kanilang mga mukha gustong-gusto na makatakas sa lahat ng ito, umakyat siya mula sa isang bintana at naglalakad sa kahabaan ng hagdan. Sa kasamaang palad, siya ay dumulas at gumugulusok mula sa isang malaking taas. Ngunit bago ang paghagupit sa lupa, ang gusali ay misteryosong makakakuha ng pagtagilid na nagpapagana sa kanya. Tumayo sa tagiliran nito, pagkatapos lamang, ang isang individual na kahawig ng isang window cleaner ay lumalapit sa kanya at ipinakilala ang kanyang sarili. Bilang tagapangalaga, inihayag niya na ang memorya ng batang lalaki ay tinanggal at siya ay isang espiritu ngayon, na, pinigyan ng pangalawang pagkakataon sa buhay. Ang batang lalaki ay nasa loob ng katawan ni Min, isang teenager na kamakailan lamang ay nakatuon sa hindi maiisip. Kasunod ng paghahayag na ito, ibinabalik ng tagapangalaga ang gusali sa orihinal na posisyon nito, na pumipilit. Min upang maklutch sa gilid ng window, Min kahit papaano namamahala upang hilahin ang kanyang sarili at umakyat sa bintana. Nang bumalik siya sa kanyang silid ng ward, isang nurse ang lumalakad at sinubukan siyang saksaki ng isang iniksyon. Bilang tugon, si Min ay nagtatapon ng isang bote ng asin, lamang upang masaksihan ang mga nilalaman nito na nag-freeze ng midair Pagkatapos ay pinakawalan ng NARS ang kanyang sarili bilang tagapangalaga, na tila may kakayahang magkaroon ng anumang anyo. Ang tagapangalaga ay tumutukoy sa katawan ni Min bilang isang pansamantalang homestay at binigyan siya ng isang daang araw upang alisan ng takip. Ang dahilan sa likod ng pagkamatay ni Min, ang babala na ang pagkabigo na gawin ito ay magreresulta sa kanyang permanenteng mamatay. Pagkatapos ay iniabot niya ang batang lalaki ng isang hourglass upang masubaybayan ang isang daang araw. Kinaumagahan, sinusuri ng doktor si Min at namangha sa kanyang paggaling sa kabila ng pagkakaroon. Namatay sa isang buong araw. Gayunpaman, itinuturing ng doktor na ito ay isang positibong tanda at pinalabas siya mula sa ospital. Pagkatapos nito, si Rudy, na walang iba kundi ang ina ni Min, ay pinalayas siya sa bahay. Pagdating, natuklasan ni Min na mayroon siyang isang nakatatandang kapatid na lalaki na nagngangalang men, na kinamumuhian siya. Ilang kadahilanan, nakilala niya rin ang kanyang ama, na lumilitaw na nagbitiw sa kanyang posisyon bilang isang unibersidad. Lektor upang ituloy ang isang karera sa multi-level marketing, partikular na nagbebenta ng mga pandagdag. Sa ngayon, hiniling ni Rudy na magbahagi ng silid si Min sa kanyang kapatid dahil hindi niya. Gusto mo siyang iwan pa lang nang maglaon nagtanong si Min tungkol sa araw na ginawa niya ang hindi maiisip ngunit tumangi ang kanyang ina Talakayin ito nang gabing iyon lumabas si Min sa kanyang silid at nagsimulang galugarin ang bahay Siya ay nagbabago sa pamamagitan ng maraming mga frame ng larawan at mga album ngunit nabigo upang makahanap ng anumang mga larawan ng ang kanyang sarili Pagkatapos ay tumungo siya sa kanyang sariling silid lamang upang matuklasan na nakalock ito Kapag sinubukan ni Min na sumilip sa loob nahuli siya ni Men nagalit na pinapabalik siya sa kama Kinabukasan ang isang desperadong Min ay umakyat sa bintana naglalakad sa kahabaan ng hagdan at pumutok ang kanyang silid. Ngunit sa sandaling nasa loob, wala siyang nakitang iba kundi isang litrato ng kanyang sarili, binabanggit ang kanyang kapanganakan at kamatayan. Mga pecha, tinagtagal, pumasok si Rudy sa silid at tinanong kung gagawa ba siya ng isang bagay na marahas. Muli, itinanggi ito ni Min at nagtanong tungkol sa kanyang mga gamit, kung saan inaangkin ni Rudy na siya ang isa. Sino ang nagtapon ng lahat? Tinagtagal, lumuha siya sa luha, niyakap si Min at tinanong kung bakit niya ginawang marahas. Hakbang, kinabukasan, nagpasya si Min na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Habang nagbibihis, nadiskubre niya ang isang brooch at ang business card ng kanyang ina sa kanyang pitaka. Dito, isiniwalat na si Rudy ay isang inhinyero na nagtatrabaho sa isang malayong lalawigan. Kalaunan, pinalayas niya siya sa paaralan at, bago maghiwalay ng mga paraan, inutusan si Min na panatilihin ang katotohanan. Nakatago mula sa lahat at simpleng nagpapanggap na wala dahil sa trangkaso. Habang nasa paaralan, napagtanto niya na kakaunti ang mga kaibigan ni Min, kasama si Lina siya lamang ang malapit. Kasama, si Min ay mayroon ding crush sa isang kapwa mag-aaral na nagngangalang pai, na isang maliwanag na mag-aaral at kanyang pagtuturo kapantay. Si Pai ay isang miyembro ng Cardstone Club, ganoon din si Min. Bilang isang resulta, dumalo siya sa kanilang susunod na pagpupulong kung saan ipinapaalala sa kanya ng mga pinuno na kailangan niya. Upang makumplito ang kanilang pagguhit para sa isang paparating na kompetisyon. Sa gitna nito, napansin ni Min ang iba pang mga mag-aaral na may suot na brooches na magkapareho sa isa na mayroon siya. Pitaka, sa lalong madaling panahon natuklasan niya na ang mga brooches na ito ay nagpapahiwatig ng pambihirang mga mag-aaral ng klase ng Olympic. Nakakaintriga, nagpasya siyang magsuot ng brooch at pumasok sa klase ng Olympic, ngunit mabilis na nahuli ng guru at itinapon sa klase. Nang maglaon, nakilala ni Min si Pai sa silid aklatan upang humingi ng tulong sa akademiko, at natagpuan ang kanyang sarili na nabihag. Sa pamamagitan ng kanyang kagandahan, katulad ng nakaraang bersyon ng Min. Unti-unti, ang espiritu na naninirahan sa katawan ni Min ay nagsisimula upang umangkop sa kanyang bagong buhay at lumalaki. Komportable, kumugol siya ng isang makabuluhang oras sa pai, at pareho silang nasisiyahan sa bawat isa. Kumpanya, isang araw, binisita ng tatay ni Min ang paaralan at ipinapaalala sa kanya ang tungkol sa isang appointment sa kanyang therapist. Nagbibigay din siya ng Min ng ilan sa kanyang sariling mga produkto upang mag-anunsyo. Nang maglaon, dumalo si Min sa session ng therapy, kung saan ang therapist ay nagtatanong ng mga nakakaabala na mga katanungan tungkol sa personal na buhay ni Min. Ngunit habang sinusubukan ng batang lalaki na tumugon, ang therapist ay biglang kumalas sa isang bote ng produkto na nagiging sanhi. Ang mga nilalaman nito upang magkalat sa hangin na inilalantad ang kanyang sarili bilang tagapangalaga. Ito ay naging maliwanag na ang layunin ng tagapangalaga ay upang paalalahanan si Min sa kanyang misyon at payuhan. Siya laban sa pag-abala. Pinibigyang diin ng tagapangalaga ang pagkadali ng oras na nauubusan at sinabi kay Mina Alisan ng takip ang katutuhanan. Sa lalong madaling panahon, bilang karagdagan, ipinapalim niya kay Mina ang hourglass na dati niyang ibinigay sa kanya ay automatico. Kuminto sa sandaling na diskubre niya ang katutuhanan. Sa susunod na eksena, nakikita namin ang mga mag-aaral na nalubog sa mga pagdiriwang sa paaralan, ngunit lumilitaw na nagagalit si Pai. Lumapit si Min sa kanya at natuklasan na siya ay malungkot dahil hindi niya malutas ang tiyak. Tanong, nag-aalala si Pai na hindi niya makamit ang isang nangungunang ranggo ng medalya sa oras na ito at natatakot na mabaygo. Lahat, nang marinig ang kanyang pagkabalisa, tinangka ni Mie na itaas ang kanyang mga espiritu na may nakakaaliw na mga salita. Nagtatanong din siya kung sila ay mag-asawa, ngunit itinanggi ito ni Pai, na nagpapaliwanag na hindi siya nagtanong. Labas siya, habang tumatagal ang gabi, ang dalawa ay may kasiyasang siyang oras na magkasama, naglalaro ng mga laro, paggawa ng kagustuhan. At humanga sa mga paputok. Habang nakaupo sa isang bubong, tinitingnan, sinabi ni Pai kung gaano nagbago ang Min. Kumpara sa dati niyang sarili, Pagkatapos ay tinanong siya ni Min kung aling bersyon ng kanya ang mas gusto niya. Kung saan siya ay tumugon na siya ay. Sagutin ito pagkatapos ng ilang araw. Nang sumunod na araw, sa bahay, naririnig ni Min ang kanyang ina na nagsasalita sa telepono gamit ang kanyang ama. Mukhang galit siya dahil ipinagbili ng taong sakam ang kanyang singsing sa kasal para sa mga layunin ng negosyo. Upang aliwin ang kanyang ina, sumali si Min sa kanya at tumulong sa ilang mga gawain sa kusina. Pagkalipas ng ilang araw, magkasama sina Min at Pai kapag ipinakita siya ni Pai ng isang regalo para sa kanyang kaarawan. Ito ay isang personal na crafted kaleidoscope, alam na ang Min ay may pagmamahal sa mga naturang bagay. Habang nakikipag-usap sila, pinalalaki ni Pai ang nakaraang tanong ni Min at ibinahagi na mas pinipili niya ang kasalukuyang. Persyon ng Min sa kanyang nakaraang sarili. Sa wakas, namumulaklak ang kanilang relasyon habang nagbabahagi sila ng isang romantikong halik. Kinabukasan sa paaralan, habang si Min ay gumuhit ng Pai sa isang tulay, napansin niya ang mga larawan ng grupo. Kung saan ang nakaraang versyon ng Min ay makikita sa background sa tabi ng isang locker. Nakakaintriga, lumapit si Min sa parehong locker at malakas na binuksan ito, lamang upang mahanap ito na walang laman. Mayamaya maya lumapit si Lee at ipinagbigay alam sa kanya na iniwan niya ang kanyang laptop sa kanyang locker. Ilang araw bago nito, hiniling na ibigay ito sa kanyang ina. Ipinaliwanag pa na nagpunta siya sa lugar ni Min sa araw na yun ngunit hindi niya mahanap ang kanyang ina. Kaya ibinigay niya ang laptop kay Men. Matapos malaman ito, mabilis na bumalik si Min sa bahay at nagsnik sa silid ni Men sa paghahanap ng kanyang laptop. Habang rummaging sa pamamagitan ng silid, nadiskubre niya ang mga litrato ng pamilya sa kanyang mukha na sinasadya. Scratch sa kanilang lahat, natagpuan din niya ang mga gawaing papel na nagpapahiwatig ng pagnanais ni Men na mag-aral sa ibang bansa. Gustong alisan ng takip ang higit pang mga detalye, sinusuri ni Min ang computer ng kanyang kapatid at natitisid. Pag-uusap sa pagitan ni Men at ng kanyang kasintahan. Sa pagdaan niya sa kanilang chat, nalaman niya na sinisi siya ni Men sa hindi niya kayang ituloy. Ang kanyang pag-aaral sa ibang bansa, ito ay dahil sa biglaang pagtatangka ni Min na ibagsak ng kanyang kapatid ang lahat ng kanyang mga plano. Ito ang dahilan kung bakit kinamumuhian ni Men ang kanyang kapatid. Nais pa niya na hindi na bumalik si Min mula sa ospital. Tinagtagal, natagpuan ni Min ang S-note pagpapakamatay, na isinulat ng kanyang nakaraang sarili. Gayunpaman, bago niya masuri ang mga nilalaman nito, naglalakad si Men, kinuha ang laptop, at mga bagyo. Lumabas ito sa bintana, nagmamadali si Min sa labas, nakuha ang nasira na laptop, at kahit papaano ay namamahala upang ibalik ito. Sa, kasunod nito, binabasa niya sa pamamagitan ng kanyang sariling estala at natuklasan na ginawa niya ang hindi maiisip. Sa pamamagitan ng pag ingest ng isang nakakalaso na sangkap. Sa tala, nagpahayag siya ng matinding galit sa kanyang ama, na sinamantala ang kanyang ina. Kita, at ang kanyang kapatid, na patuloy na nagpapahamak sa kanya. Ang tanging taong tunay niyang pinagkakatiwalaan at minamahal ay ang kanyang ina. Gayunpaman, abala siya kaya hindi siya nagkaroon ng oras para sa kanya. Isang araw, binisita ni Min ang klase ng Olympic upang makita si Pai. Lihim siyang nagmamasid sa pintuan at nakakagulat na nakasaksi sa kanyang guro na nakakaantig. Hindi siya naaangkop, karamihan sa kanyang pagtataka, si Pai ay nananatiling pasibo at hindi rin gumanti. Kinabukasan, kinokontrol ni Min ang guro at sinuntok siya ng gusto sa kanyang mukha bago kumuha. Kasama niya si Pai. Sa labas, hinihiling ni Min ang katotohanan tungkol sa kanilang relasyon. Inihayag ni Pai na hindi niya gusto ang guru ngunit pinili niyang manahimik dahil ito lamang. Paraan na mapapanatili niya ang kanyang kahusayan sa akademiko. Pukod dito, hiniling ni Pai kay Min na humingi ng tawad sa kanyang guru dahil hindi niya nais na mapanganib. Ang kanyang kinabukasan dahil sa lahat ng ito, ipinagpalagay ng galit tumanggi si Min na sumunod at bumagsak ang mga bagyo. Pagkatapos, ang ama ni Min ay dumating sa paaralan at kailangang humingi ng tawad sa ngalan ng kanyang anak. Nang maglaon, sa kotse, pinagalitan niya si Min para sa kanyang mga aksyon. Bilang paghihiganti, kinokontrol ni Min ang kanyang ama, galit na itinatampok kung paano niya ipinagbili ang kanyang ina singsing -sing sa kasal para sa kanyang hanggal na pakikipagsapalaran sa negosyo. Nalulumbay sa mga kaganapang ito, ang minboard ay sumakay ng bus papunta sa quarter ng kanyang ina sa ibang lalawigan. Gayunpaman, lumulubog ang kanyang puso nang matuklasan niya ang kanyang ina na nakatira kasama ang kanyang lihim na kasintahan. Hindi maber ang bigat ng mga nakakagulat na paghahayag na ito ng sabay-sabay, tumatakbo si Min. Luha at nakatayo mag-isa sa isang tulay sa gitna ng ulan. Matapos ang isang maikling sandali, ang pagulan ay humihinto sa hangin, at ang tagapangalaga, na nakilala bilang isang batang babae, lumapit sa kanya sinasabi ni Min sa tagapangalaga na ang pagiging komplikado ng kanyang pamilya at isang pagkakanulo mula sa Pai ay ang mga dahilan sa likod ng kanyang hindi tiyak na pagkamatay. Gayunpaman, ang hourglass, na sumisimbolo sa kanyang paghahanap para sa katotohanan, ay hindi tumitigil, na nagpapahiwatig na. Hindi tama ang sagot ni Min. Ipinapaalala sa kanya ng tagapangalaga na mayroon siyang tatlong araw na natitira upang alisan ng tama ang tama. Sagutin at umalis. Nang maglaon, bumalik si Min sa bahay at pinabulaanan ang kanyang pagkabigo sa pamamagitan ng pagsira sa kanyang mga gamit sa kanyang silid. Tinagtagal, binisita siya ni Lee nagtanong kung natapos na niya ang kanyang takdang pagguhit napuno ng galit si Min ay tumugon ng walang galang kay Lee sinabi pa niya na hindi niya kailanman pinangalagaan si Lee dahil hindi niya binanggit ang kanyang pangalan ang kanyang estala, ang paghahayag na ito ay kumalas sa puso ni Lee dahil hindi pa niya tinatrito ang Min na may parehong pagkasuklam nakaranas siya mula sa iba kalaunan sa gabi si Min at ang kanyang ama ay pumunta upang kunin si Rudy mula sa kanyang lugar ng trabaho pagkatapos nito ang tatlo ay pumunta sa isang restaurant upang maghapunan habang kumakain sila, nagpapanggap si Min na gumamit ng banyo ngunit pinapanatili ang isang maingat na mata sa kanila mula sa malayo. Sa panahon nito, ibinalik ng tatay ni Min ang singsing -sing sa kasal kay Rudy. Ngunit sa halip na tanggapin ito, ipinagtapat niya ang tungkol sa kanyang kapakanan, na nagiging sanhi ng ama ni Min. Upang bumagsak sa galit, kasunod nito, magkasama si na Min at ang kanyang ina sa kanilang sasakyan. Kasabay nito, kumihingi siya ng tawad kay Min, kinikilala ang kanyang pagkakamali at tiniyak sa kanya na gagawin niya. Unahin ang kanyang pamilya mula ngayon. Gayunpaman, ang galit ni Min ay nananatiling hindi nalulutas, na humahantong sa kanya upang sumigaw sa kanyang ina. Ang kaguluhan na ito ay nagdudulot sa kanya na mawala ng fokus habang nagmamaneho, na nagre sa pagkuha ng kanilang sasakyan. Tinamaan ng truck, sa kabutihang palad, si Min ay nagpapanatili lamang ng mga minor de edad na pinsala ngunit ang kondisyon ng kanyang ina ay tila kritikal. Sa susunod na eksena, bumalik si Min sa bahay at nadiskubre ang ilang pagkain na naiwan para sa kanya ng kanyang ina. Tinitingnan din niya ang regalo na ibinigay sa kanya ni Pai, na nag-uudyok ng panghihinayang sa kanyang nakaraang paglabas. Ito ay biglang nagpapalam sa kanya kung magkano ang pagmamahal at suporta sa paligid ni Min. Ang pagtingin sa mga bagay mula sa isang bagong pananaw, pagkatapos ay sinisikap niyang gawin ang kanyang makakaya. Oras, paglutas ng mga nakaraang salungatan at pagtali sa mga maluwag na pagtatapos. Sa wakas, nakumpleto rin niya ang kanyang pagguhit para sa kanyang stone club. Kinabukasan, ang koponan ng Olympic ay nakikilahok sa isang paligsahan at bago iyon, tinawag si Pai. Sa paghahatid ng isang pagsasalita, gayunpaman, ang pagkakita kay Min sa madla ay nakakaramdam sa kanya ng pagkakasala kaya tumakas siya sinusundan siya ni Min sa silid aralan at sinisikap na aliwin siya, tinitiyak na hindi siya. Galit na galit sa kanya, matapos ang isang maikling pag-uusap, ang dalawa ay nagtatapos sa pagyakap sa bawat isa, na nakakabit ng mga gap sa pagitan. Sila, kinikayat, pagkatapos ay pumunta si Pai sa punong guro at walang takot na iniulat ang pang-aabuso ng guro. Patid sa limitadong oras ni Pai para sa pagguhit, iniwan ni Min ang kanyang nakumpletong trabaho sa kanyang desk, pagpalakpak. Siya para sa paparating na paligsahan. Sa kanyang huling araw, ipinahayag ni Min ang kanyang pagingin ng tawad kay Lee para sa kanyang nakaraang bastos na pag-uugali. Pagkatapos ay nanonood sila ng mga rehearsal para sa kompetisyon sa stunt card ng paaralan kung saan nagsumite si Lee. Isa sa mga lumang disenyo ng min na nilikha ng nakaraang min. Tulad ng ipinapakita ang stunt ng card, lumiliko ito na katulad ng ginawa ng bago. Min, gamit ito, sa wakas ay sumikat sa batang lalaki na siya ay min sa kanyang nakaraang buhay at isang baha. Nang mga alaala na nabuhay muli. pigla, nawala ang kanyang balanse at bumagsak sa hagdan. Pagkatapos, nakakaranas siya ng isang pangitain sa kanyang sarili na nakahiga sa kanyang silid kasama ang tagapangalaga sa harap niya. Sa pangitain na ito, sinabi niya sa tagapangalaga na ang kanyang kamatayan ay kanyang sariling kasalanan, dahil tumanggi siya. Upang makita ang mga positibong aspeto ng buhay, pinabati siya ng tagapangalaga sa kanyang tagumpay at isiniwalat na ang pagsubok ay isang pang-aabuso sa. Tulungan siyang makita ang katotohanan. Pagkatapos ay sinabi niya kay Min na yakapin ang kanyang bagong buhay na may isang mindset ng positivity. Nagising muli si Min sa hagdan ng paaralan, labis na nasisiyahan at niyakap si Lee. Pagkatapos ay nagmamadali siya sa ospital upang makisama muli sa kanyang ina at tulay ang agwat sa pagitan sila. Simula sa araw na iyon, ipinagpapatuloy ni Min ang kanyang pang-araw-araw na gawain, nabubuhay ng isang buhay na puno ng kaligayahan. At kagalakan na nakapaligid sa kanya.